Amo na. Uy, ganda ay. Ganda view, oh. Ate mga par, good afternoon. Ay, vlog! Oras natin ngayon ay alas 3. Dito nga tayo ngayon sa Daraga Search. Yun. Simbahan dito sa Daraga. Yun yung simbahan. At dito yung mayon. Yun. Yun. Ito yung simbahan ng Daraga. Inakyat mo talaga nila. Pero sinudo, no? Picture ako pag ako tiwala kiti sa Ito yung huli na mo. Mayon, suot. Ikaw mo kasabo. Hindi ka mungkin ako sa katigatabas, hindi pupunta nga gara-gara. Ay, ikaw doon. Alam mo yun? Yung mabilang. Jason, ako book the viewers. Okay. Viewers, sana ako salamat ka. Lang, lagi talaga. Ay, kumain ko talaga oh.
Yo. Bigyan ka niya, yun ang ulit ko, no? Ayun, nakapunta na naman dito sa simbahan na to. Bali, pangalawang beses ko palang nakapunta rito. Noong una, nang naarkila yung van, yung sakyan nila. Ako nag-drive. Puro, mag-isang taon na rin. Noong una ko na rin. Napakapalis ko yung hangin. Kasi yung simbahan nasa taas. Tapos, yung kagandaan nito, yung simbahan dito. Pag labas mo simbahan, makikita mo yung bulkan. Yan. Yan lang. Madilim. Against the light. Against the light. Ayun. Daming tao po din pumupunta. Mga bakasyon. Bakasyonista. Yo.
Karal, masikit rin titaas ka na. Ang kakatungan. Kami na pa yun na, boy, sa pusul. Dali lang nakatupad. Bababa yung bababa. Nasaan si Mama? Nasa yung nalog-log pa. Nandun po. Malapit na kumaalis. Baba na ako. Ma. At yun mga par, bali parang uwi na po ata kami. Ayan, kasi hapon na. Yan, picture yung mga ano, tama. Mga pintor po yan ni Mrs. At sila biyanan ko. Pasal-pasal lang kami dito. Biglaan. Pagkagising ko kaninang umaga, biglang nag-usap-usap na pala sila na pupunta dito. Kaya, yun, nagdala lang kami ng kanin. Hindi ko na nabidyoan yung kainan namin kanina. Kasi
gutom na talaga. Bumili na lang ng ulam. Okay. Patayin yung iba. So, napaka-presko yung hangin dito. Yun. Sarap pa sanang pumunta dun sa farm plate. Yung iba nag-aalok ng umuwi. Hapon na. Alright. Hindi na kita mag-farm plate? Naguli na? Ha? Guli na. Oo. Tapos mga ka na to. Helicopter. Ano po yung sundo? Sundo ng Team Pahuway. Ito yung isa. Hmm? Picture kita. Kita yung ikaw mo na sana. Bye, papicture ka mo. Pili, may naga. At yun po, uwi na nga po kami. At yung iba, nandyan nakasakay na. Alright? Yun, uwi na po kami. At biglang sumungit yung bulkan. Yun, uwi na po kami. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po yung video na to. Bye-bye!